Good morning mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Vlog po natin ngayon ay kukunin ba natin yung I-claim po natin yung mga price po. Doon po sa PCSO, Lotto Outlet. sa San Simon po dyan sa may Caltex. Yun pong Scratch It, Go Bananas, tsaka Red Hat 7s. Apa. Panoorin niyo po yung video nun, malalaman niyo po kung magkano po yung nakakuha po naming premyo. Ayun, doon sa halagang 500 po. So, yun po pinakontent po sa amin ni AG Quijano Channel. Yun pong aking ate sa Japan, siya po yung nag-sponsor po noon at sabi niya, i-gawin po namin content. Ayun, maraming salamat po Ate Sara sa pag-sponsor po. Paki-follow po yung kanyang YouTube channel. Ito po yung YouTube channel niya. Ayan. Yan po. At paki-subscribe na rin po. Ayun. So, pasok po natin yung ating intro. Yung price po pala na napanalunan namin kahapon doon sa Scratch It, ay bibili na lang po namin ng merienda. Share your blessings! Oh, tama. So, yung kapatid ko, kuya ko, tsaka mga anak ko nandito sa kabilang bahay. So, bibili po namin merienda para po sa amin lahat. Ayun. So, tara! Dito po kami sa bayan. Punta lang po kami ng 7-Eleven. Magbabayad lang po kami ng mga bills namin sa tubig. At bago kami tumuloy sa Pelco at saka doon sa Lotto Outlet. Ito pa rin po yung aking Madonna. Yan. So, yan na lang po. Yan po ako. Take ko yung asawa ko sa labas. At saka siya na nagbabayad. Ito po kami 7-Eleven, try po namin na magbayad po ng bills ng Bata District kasi kalumpit po yung linya namin. Tapos po diretso kami ng Pelco. Tapos po namin sa Pelco, diretso na po kami sa San Simon, doon sa Lotto Outlet para po maklaim po namin yung napinalunan namin sa akin. So update ko po kayo mamaya. Ito po kami sa Benitas, bibili po kami ng paninda niya. Ito lang, sotanghon. Wala na. Wala siyang panindang sotanghon. Wala na. Ito yung gusto niya, di ba? Oo. Ito nga. Masarap kasi yun, sotanghon. Oo. Lucky me. Baka naman. 1, 2. Meron yan. Amin na. January pa. Oh, kaya nga. Next year. 1, 2, 3. Pwede pa yan. Daming paninda rito. Mura pa. Friendly price. Ito lang, may order ako sa 1, 2, 4, 6, 8. Teka. Saka ito, tatlo nito. Hindi po sakto yung 10. Hindi. Pwede makita pa magamin. Pwede mabenta. Di ba tina-challenge mo ako? Yung manghang? Wala yan. Ano yun? Korean yun. Korean ba? Akala ko yan eh. Tatanggapin ko sana yung challenge mo eh. Korean yun. Okay na to. May order ako sa grocery na ito. Magbayad po kami. Sumaya na lang. Ano kami 7-Eleven? Tabit mo kami. Saan? Pwede ba dyan? Ulang tao. Hindi naman tawiran yun. Dami natabi to. Kagaya natin sila? Oo. O tara na, bilsa natin. Bilsa natin. Okay na.
Mogo. Naiwanan to. Ano ba? Pwede mong bitbitin. Ano ba gusto mo? Ano men? Soft drinks. Soft drinks. Kahit ano? Sprite. Lumalis ka. Sprite naman. Sprite na malaki, malaki. Ayan na siya, nakapila na. Bayad siya ng bills. Mamaya na yung bayaran pag ano nito. Kuha na ako ng ano, hotdog sa kasya. Oo, kumuha ka. Anong hotdog gusto mo? Ha? Anong hotdog? Yung red. Ay, what? Kahit yung ibang kulay. Parang na lang tayo. Parang na lang tayo ng kulay. Ayan na lang. Auto off na. Babe. Ito, ito. Oo. Baka po na. Ay, sobra. Dati kasi adhani kasi eh. Ayan na lang. Kain po tayo. Nagutom na. Pwede yan, mamaya pa. Hmm? Mamaya. Yung verde. Ito na kami yung Pelco. Dito na po kami sa parking lot, yung 10-10 dito sa bayan. So kumain lang po kami sa 7-Eleven, tapos tapos tanaw kami ng Pelco. Ayan na lang po ulit. Ano po kami sa Pelco. Yan, babayad na po ng kuryente yung aking asawa. So dito ko na lang po sa labas antayin. Shoutout po sa 5J Costume. Nagko-customize po sila ng mga motor. Located po sila sa San Simon. San Simon, Pampanga po. Diyan po sa may CDCP. Tapat po ng Caltex. In front of Caltex po. Sa mga gusto po magpa-customize po kay Jerry Cuaje, ang kanya siya po is 5J Costume. Ha? Oh, ang bilis oh. Nag-shoutout pa lang ako. Tapos po, shoutout po sa Facebook page ng aking anak, JNC, ano ba yan? JNC, shoe shop. JNC Shop. Shoe shop. Shoe Shop. Ayan. Bago ko po makalimutan, shoutout po sa aking Dara sa San Pablo, Laguna, kay Darang Rosalie. Yan, maraming salamat po Dara sa suporta kay Darang Wena. Maraming salamat po sa inyo sa aking tiyuhin. Iba para din. Shoutout po sa inyo. At sa mga hindi ko po na shoutout, session ho kayo na makakalimutin na yata ako. 5J Customs. Tapos po sa 5J Costume, customized no? Iyan mo na lang yung ano nila. Ito po yung kanilang page. Ayan, paki-like po. Tapos yung mga gusto magpa-customize po, pwede po kayong po-customize. Mamaya po ibibigay ko po sa inyo yung mga details sa 5J Costume. Ayan. At saka po sa bigasan po ng bayan kay sa Bonifacio family. May shoutout po sa inyo. Yung po mga kamag-anak ko dyan sa Sampaga, meron po silang pwesto dyan malapit po sa simbahan. Yung bigasan po ng bayan dyan, maganda po yung kanilang bigas at laging bago po. Yun, pwede po kayong bumili dyan sa kanila. Meron din po silang pwesto sa Palgante sa Bineskwelahan po. Shoutout po kay Darang LB, yung tiyahin ko po dyan sa Sampaga.
Yan, Darang LB and Santos family. Ang shoutout po sa inyo, sa mga pinsan ko dyan sa Sampaga. Yan. So, dun muna po. At papunta po muna kami sa Lotto Outlet para po mapalitan po namin yung aming napanalunan na ticket. Dito na po kami sa Simon Caltex. Sila po kami sa Kimberly. Po kami ng merienda po namin. Bulok. Anong gusto mo dyan, babe? Ha? Sa atin, ha? Dalawang order na namin. Yung daw gusto Sige. Ito yung mga pagkain ko sa Kimberly. Oo. Lomi, dalawang order set. Tapi, bukas na ba? Parang gusto ko tikman yung Mickey Bihon. Mickey Bihon? Oo. Order guys akong Mickey Bihon. Kainin natin dito ngayon. Ano oras na eh? Sa bahay na. Sige, take out mo na lang. Saka ano pa tayo sa pang Mickey Bihon? Kaya po yung mga pagkain nila. Dito. Mickey Bihon. Sa Kimberly. Dito po kami ng isang kumakain. Noong ito pong pwesto na to, nandun pa po sa mismong Apalit, malapit sa bayan mismo. Madalas po kami doon. Hindi ko kami pumapalya. Weekly, no, babe? Dati, ngayon ko sa pandemic, kaya... Saan tayo po? Hanggang tayo? Dito lang ba? Sige. Isang table, isang tao. Yan. Ano ba ito sa 95 times 2. Ha? 95 times 95 times 2, 190. 2. Saka 110. 320, 330. Thank you, sir. O, tama yung napatalunan mo. Nanalo ka kasi ng Magkano panalo na natin? 320. Sakto. Hindi, magdagdag na lang ako ng... Magdadagdag ka na lang 10. So, 320 na panalo na. Magdadagdag na sa 10 piso para doon sa provide namin sa in-order namin. Yan. Ito po yung napanalo na namin sa Coca-Cola. Saka Red Hot 7.
Madilim. Kaya madaling talaga. O, yan. Ratchet. Hatchie. Wait lang po natin. Linuluto pa lang po yung aming order na dalawang order na lomi. At saka po yung Order na pancit. isang order na mami, Mickey Bimbo. BBQ. Yun. Yun. Hindi kami makapag-vlog ng maayos sa may Caltex kanina, sa may San Simon. Kasi may malakas na sound. Copyright po tayo doon. Kaya hindi ko na binag ng mabuti. Dito na lang kung kayo nagbabawi sa Kimberly. Ang Kimberly po located po ito dito sa may Apalit po. Sa Alam na Sampalo. highway po siya. Barangay Sampalo, Apalit, Pampanga. Along the highway po. Ayun ang highway. Tinas tapat. Malinis. At saka sumusunod po sila sa protocol natin. Bawat lamesa, isang upuan, ibig sabihin isang tao lang ang pwedeng gumamit. Dito po. Kaya kung napapansin nyo, nakatayo siya, nakaupo. Kasi hindi ako pwedeng umupo dito. Meron din po silang ito, yung protocol. Alcohol, at saka po yung notebook. Para po sa contact tracing. Mamaya na lang po ulit. Condolence po dun sa aking pinsan na namatay, si Pinsan Edmond Santos. Yan, at sa kanyang pamilya. Kasi yung Pinsan Edmond Santos. Shoutout po sa mga kamag-anak po namin dito sa Dalayak. Yan, Santos family po. Sa Dadarambol, saka yung sa Paco. At shoutout din po sa Ginto Clan. Yan, sa aking mga tiyahing, mga tiyo, pinsan. Shoutout po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat ngayong panahon po ng virus. Ngayon po na ng Delta variant. At lagi po tayo magdasal para po makaraos na. Ito, matapos itong ganitong sitwasyon natin para pareho. Napakahirap po. Tapos, shout out sa mga subscriber po. Tsaka po sa mga nanonood po ng aming video, aming viewers po. Maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please support my channel. Pakiclick po yung notification bell para po lagi po kayo updated sa aming mga i-upload na video. At kung meron po kayong gusto ipa-content po, gusto po ipagawa sa amin, comment nyo lang po sa baba kung ano yung gusto nyo ipa-content. Try po natin gawin. Baka po kaya namin gawin, gagawin po namin. Ika-try po namin. Yun, tapos ads namin na nakikita yung napapanood yung sana po huwag po i-escape kasi malaking tulong po, hindi lang po sa akin yun. Pagdating po ng araw, yung tulong na binibigay niyo po sa amin hindi man po namin ibalik sa inyo. Sa ibang tao, pwede po namin ibigay yun. Yung lomi, ito dalawa. Ito, Ayan, ito yung ano nila, na original. Okay na? Ito yung nabi. Ako na lang, Abi. Tara. Kasi atin. Ito. Atin yung dalawa. Yan. Pauwi na po kami. At ito na po yung nakuha po namin order namin. Yan po. Along the highway po. Yung Kimberly. Ito po. Yan, pagka gusto nyo umorder ng merienda,
Dala po kayo dito, along Sampaloc, Barangay Sampaloc.